go for the summer when I'm like. Hey everyone, my name is Renz Vitalicio and I'm going to discuss the while loop in C++. First, we're going to declare a variable and I'm going to use my name as an example. Next, I'm going to write its value, the value of the given variable, which is 0, and don't forget the semicolon. Next, we're going to proceed to the condition using the keyword while and open parenthesis, and we're going to put the variable less and less than 10 for an example. Now, we're done to the condition. The next is the statement. First, curly braces. Then cout less than the variable range, and less than the end line just to end the line. Then the update is the variable range and the increment plus the semicolon, don't forget, and next the braces. So now we're done the initialization, the condition, the statement, and the update. So now the computer will understand that the initialization, the variable length. Next, the computer will read the condition, the variable length less than 10, and the computer will understand that the value of the variable length is less than 10. The computer, after it read the condition, it will proceed to the statement, which is the cout, length, and end line. Then after it read the statement, it will proceed to read the update, which is the range plus. After the update was read by the computer, it will now add a +1 to the variable, which is the range. Then the value of our variable now is 1. Now, the computer, after it did the initialization, it will repeat the process, because the while loop is an example of a repetition structure in C++. Let's proceed to the output. So, ito write the output there, and very good. Now, let's proceed to the output. Since we started that our variable here in the initialization is equals to 0, we go into the computer after it read the initialization and everything in the statement, update, so on. The computer will start at the value of the variable, which is 0. Then the update, it will loop again to add another +1, because it is the update increment. The next output will be 1, because 0 plus 1 is equal to 1. Then it will loop again, because the statement was true. Then going back, the update will add +1 to the value of our variable, which is range. Then next, 1 plus 1 is equals to 2. Then you loop again, because it's a repetition structure. Then number 2 plus 1 equals 3. Then so on and so forth until you reach the condition that we wrote earlier.
which is the less than 10. So the output, final output will be number 9 because the value of the statement variable length was less than 10. So that's the tutorial for the while loop in C++ that we got today. That's all and thank you. Hi guys, this is Eric Group 1 and ito lang ako describe and don't forget the tutorial because it's important and this time the conclusion statement conclusion then the conclusion katapunan nyo is by ito lang siya na item and ang pinagkaiba nito sa bahay is ang way kasi ay nasa taas yung condition niya. Ito way kasi sa taas yung condition niya and sa buhay lang nasa baba. Next video, you will see how we use do while loop in our value one. You got the vibe I'm feeling, and that's what I've been needing. 'Cause that's what I believe in. Oh, and I met you for a reason. Oh, no, don't listen to anybody who says that you gotta change. You already got that magic, and that's what blows me away. Don't listen to anybody who says that you gotta change. You already got that magic. Hold up, I wanna see you go off. Give me 2 steps to the left, give me 2 steps to the right. Spin around one time, reach for the sky and go off with it. Go off with it. Go off with it. Go off with it. Go off, girl. I saw your hypnotic eyes. Now I'm so hypnotized. I'm always checking you up, but I just love what's inside. Eh, I will treasure you in no time, baby, 'cause your heart is a gold mine. Wanna give you good. So guys, I'm Kay Ortego. I belong to Group 1 and i-explain ko sa inyo kung paano yung syntax ng for loop. So sa for loop, meron siyang 3 main components, initialization, condition, and update. So sa initialization, dyan ka maglalagay ng value. And sa condition, siya yung nagsasabi kung kailan, kung hanggang saan yung loop na gagawin niya. And yung update is partner siya ng condition. Sa update, siya yung nag-validate ng kung true or false na yung program. Kaya gagawa ko ng sample codes ng for loop. So, lalagay tayo dito ng for. Then, this. Then, yung d. Then, maglalagay tayo dito ng variable, then yung value niya. Then, yung semicolon. Then, para sa condition, ilalagay natin is a is less than 20. Then, yung semicolon ulit. Then, yung update niya, which is 8 plus.
braces. Then after that, lalagyan na tayo ng statement. See out. Then yung variable. Then yung curly braces ulit. Siya, ito na yung magiging output niya. Yan na yung nag-display. Now, ito po na yung i-discuss ko about for loop, and sa next video, mag-discuss na ng array. So, good day po. Ako po si Kelvin Torrillas. Tuturo ko po sa inyo ngayon kung paano gumamit ng array sa Dev C++. So, first, syempre, i-declare natin yung array natin as int. So, by the way po pala, ang array po ay isang variable na kayang mag-store ng maraming values. Kaya mas pwede nating mapabilis yung program natin. So, ito po, start ko po. Declare po natin yung array natin as int, and then yung name ng array natin int pogi, yan halimbawa, and then yung gusto mong, kung ilan yung gusto mong i-store sa kanya sa loob ng bracket, yan halimbawa gusto kong mag-store ng 10 values, yan equals, yan ang syntax niya. So yan, ilalagay po natin kung ano-anong values yung gusto nating i-store sa array natin. Halimbawa is, maglagay tayo ng mga random numbers from 1, 2, 3, 75, 19, 21, 16, 69, 1, 2, 3, 4, 5, 6, plus 4, 59, 90, 786, and then 201. Ayan. Meron tayong 10 integers. So, papalabasin natin yan ngayon para mag-run siya. Just see out this and yung pangalan ng array. Hindi pwedeng array name lang po. Kailangan declare din natin kung anong array yung gusto nating mapalabas. Example is array number 4. So, ang bilang natin is 1, 2, 3, 4. So, dapat 21 yung lalabas. So, yan, array 4 and line. Then, run natin. Oh, 16. 16. So, ang 5 yung lumabas. Bakit ganon? Kasi po, dahil po, ang bilang po ng computer natin, di ba, nagsisimula ito sa 0 lagi. So, ang bilang nito is 0, 1, 2, 3, 4. So, tama po yung lumabas. Pogi number 4, array pogi number 4. Then, pagka niran natin siya, 16, which is the number 4 array. 0, 1, 2, 3, 4. So, yun po. Parang natin ang maayos ang array natin. Hindi lang po pwedeng, isang beses pwedeng gamitin yung array sa isang statement. Pwede rin pong, halimbawa, ito pogi. Pogi 4. Pwede nating ipasok sa isang sentence. Halimbawa, array 4 is 16 is less than, lagyan natin ng ganyan, then yung name ng array less than pogi number, ano na lang, ano ba, 0, 0. Okay, pogi number 0. So, ang lalabas dito ay yan. Pogi number 4, which is number 16, kanina ginawa natin, is less than yung sini-out nating
praise, and then pogi 0 is number 123. So, ganun po gamitin ng isang array. So, ayun po, nag-run po yung huli nating program. Ayan. So, papakita ko po sa inyo kung paano palabasin yung lahat sa isang statement na lang. So, parang ganun din po yung gagawin natin. Tatanggalin ko na lang po ito. Lagyan ko na lang ng separation marks. So, ayan. Bali, 4 pong array yung papalabasin natin. 4 na value. So, try natin kung mag-run siya. Oy, anong nangyari? Okay. Oh, okay. Okay, that's it. Array number 0, 1, 2, and 3. Array 0, 1, 2, and 3. So, yun po ang array. Yun lamang po. Maraming salamat po sa pakikinig. Ito po yung tutorial ko tungkol sa array. I'm Kelvin Bautista Torridas ulit galing sa BSIT 1A. Thank you. Hi, I'm Andrew from Group 1. So, welcome to our group project, C++ programming tutorial. So, tuturo ko sa inyo ngayon ay paano gamitin si function. So, that was i-discuss sa inyo paano ba gamitin si function. So, ano ba yung syntax mo. So, by the way, ginagamit si function para yung program natin more modular and accessible for any potential structured programming na more accurate gamitin to for data manipulation and para mas maayos tignan yung program natin. So ito siya. So ito yung syntax natin. So makikita nyo. Type. Yung type niya any data type to, which is like integer, float, or boolean. And then next, yung name niya, yung name ng function, diba? And then sa loob ng function, meron tayong parameter. So sa parameter, any data type din siya na pwede nyo ilagay. So, ito yung ginagamit na ito yung nagsisilbing argument dun sa loob ng function. So, mamaya i-discuss nyo paano siya gamitin. Then, sa loob ng function, meron tayong statement. Which is, pag tinawag si function, ito yung kanyang ito yung gagana sa loob ng function. Dun sa loob kung ano man po yung nakalagay dun sa statement natin. So, saan nga ba dinideclare si function? So, kadalasan dinideclare si function sa labas ng main. By the way, si integer main na kadalasan ginagamit natin, siya yung pinaka main heart ng program natin, which is dito tinatawag si function.
which is si function dinideclare sa labas niya. By the way, sa labas ng main, ang tawag na dun sa code na yun ay global. And then sa loob ng main will be local. And vice versa, ano yung nasa loob ng function, local na tawag sa kanya. Kung dineclare mo siya sa labas, global na tawag sa kanya. So, paano nga ba tawagin si function? So, pag tatawagin mo siya, so ito yung ginawa mong function. So, pag tatawagin mo siya, so, you don't need to indicate the data type. So, kung tatawagin mo siya, just italagay mo na yung name. Ito yung name niya. And then, yung value na ipapass mo sa kanya. So, like example, ito. Meron tayong, doon sa function na ginawa, meron integer variable A and integer variable B. So, pag tinawag mo yung function, so, si 5 and 3, si 5 ilalagay sa A, si 3 ilalagay sa B. And then, yung return value ng function will be ilalagay sa Z. So, yung function na ito will be declared as integer. So, yun siya. So, may dalawang klase na pagtawag. So, paano nga ba tawagin si function? So, may dalawang klase yan. So, meron tayong pass by value and pass by reference. So hanapin ko lang yung kanya ibig sabihin. Pero ito, si function void, ibig sabihin ni void will be, wala siyang return value. So, ano lang siya, parang null value lang siya. So, wala siyang i-return na value. So, empty lang yung i-return niya. So, kadalasan ginagamit ito pag wala tayong we don't need return value. So, kadalasan ginagamit si void yung pass by reference yung tinatawag. So, ito siya. So, pass by argument, by value, and by reference. So, first, doon muna tayo sa by value. So, by value, kanina yung example ko. Yan. Pag tinawag mo si function, yung, ano yung nilagay mong argument dun sa pagtawag mo sa kanya. Ilalagay siya dun sa variable kung saan, ano yung in-instruct mo dun sa function. Example, si 5, ilalagay niya sa A. So, si variable A, pwede lang gumamit sa kanya yung nasa loob ng function. And then, si variable B, pag nilagyan mo siya ng 3, si B lang yung pwede gumamit sa kanya. So, yun siya. I will give you example para mas pindin din ito. So, ito siya. Let's declare, so we can make function integer multiply. Then we make a integer so we can make integer. So gagawa tayo ng bagong variable, this is Z. And then this is bigyan natin siya ng value, which is A times B. So, sorry, copy pala natin siya, tanggalin. Sa labas pala natin ng main show ilalagay. So, ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo ng global. This is sa labas ng main. And this is the local. So, dito natin tatawagin si function. Tinawag natin si function. So, declare again a variable y. Kasi y, lalagyan natin ng value.
since integer yung ginawa natin function, si integer din dapat yung variable na gagawin na pagkukuha na niya ng value. So tatawagin na natin si function. Multiply. Kung makikita nyo, pag tinawag natin si function, semicolon na lang siya, compared natin sa ginawa natin function, is merong bracket. Example, we have 5 and 10. So, di-display natin si y. Example, display. Try natin siyang i-run. Bali. Gawin natin. Isobra tayo. Tama. Okay. So, yun siya. So, yung display 50 kasi yung 5 nilagay natin kay A. Ito. And then si 10 nilagay natin kay B. Tinawag natin si B. So, si function ginamit na si A. Ginamit na si A para i-multiply by B. So, niligay yung total. Yung result kay Z. So, si Z kalimutan ko lagyan ng return. So, pero automatically, ma-return naman yung value na by Z. So, yan. So, ni-return natin yung value dito kay multiply. So, si Z nilagay natin dito kay multiply. So, yung value ni multiply will be 50 na. And then, si Y, since siya yung variable natin from the local, magiging 50 na rin siya. So, yung value ng multiply will be 50. So, din-display niya, 50. Ito yung result natin. So, yan yung example na passing by value. Paano kung gusto naman i-loop? Pwede naman din siya. So, bigyan ko yung sample kung i-loop natin. Pwede naman siyang i-loop. I-loop natin siya. So, here ay 1 ay example, gusto natin 10 na loop. Okay. So, gusto natin multiply by 5 lahat. So, lahat ng loop. Ilagay natin yung ID dito. Save. Then, tingnan natin yung result. Sorry, nakabukas pa pala yung isa. Up. Ayan, hindi tayo. Nakahiwalay yung natin. So, yan siya. So, nag-display na sa kanya kasi yung unang value nito 1. So, 5 times 1 will be 5. 5 times 2 will be 10. Kasi nagtutuloy-tuloy lang yan eh. So, 5 times 3 will be 15. And so on. Hanggang maging 50 siya. So, yan. So, yan yung sample natin for the passing by value na function. So, next, give you example for the passing by reference. So, passing by reference kasi, hindi natin pinapass yung value hindi natin pinapass yung value ng function para lang gamitin ng function by itself. So, pag pinas natin yung argument by reference,
pwede siyang magamit nung which is yung variable ay nasa local. So, para mas maintindihan niyo pa ito yung graph na. So, si x, nilagay niyo ng value si A. Si y, nilagay ng value ng B. Si C, nilagay ng value of C. Si C, nilagay ng value of C. So, si A, pwede niya ibalik kay x. Si B, pwede niya ibalik kay y. And C, pwede niya ibalik kay z. So, pwede, vice versa siya. Kunyari, in-update yung value nito sa loob ng function. So, yung variable na x dun sa local or dun sa pinanggalingan nitong function ng pagtawag sa function will be update also. So, yun siya. So, paano nga ba gamitin sa reference? So, huwag nyo kakalimutan, pag pass by reference, lalagyan natin ng n sign, ng n character dun sa variable na i-declare natin. So, yun siya. So, para mas hindi nyo, bibigyan ko dito ng example para dito. So, yun siya. Example, dito na rin tayo. Lagyan natin ng n to. So, pag by reference kasi, kailangan gumawa tayo ng variable. Kasi nga, pag in-update natin yung value to, yung gagamitin natin variable dito will be update also. O yung ginamit natin value para ibigay doon sa function, mag-update din siya. Example, g and then h. Example, meron tayong 10 also. Para silang 10. Nari, pass natin by so, yun siya. So, palitan na natin to. Si void, madami-madami gamitin pag pass by reference tayo. Kasi, hindi na natin kailangan mag-return value. Kasi nga, kaya na niyang i-update yung variable dito using this reference. Kunyari, naka-loop pa rin tayo. So, G. Example, si A, pwede natin multiply by A, multiply by A, and then B will be A multiply by B, so vice versa lang. So, try natin i-run ha. Hop. Hindi tayo. So, since wala tayong return value, hindi natin siya kailangan na ilagay sa isang variable. So, pwede natin directly siya i-call yung function natin. So, yun siya. So, makikita nyo wala na siya paglalagyan. Pwede na siya i-call directly yung function. Pag ang ginagamit natin by reference. Actually, pwede naman din siya by value. Kaso, kasi si value may return value. So, walang paglalagyan itong function. Kasi ano yung bibigyan niyang result. So, yun. Tayo natin rin. Up. Okay, mali tayo. Arrow. So, yan siya.
kung makikita nyo, nag-loop. So, pangit yung display natin. So, palitan natin. Example, ito na lang. Example, ito, example, isa natin ay by value lang. Okay. So, kasi yun yung multiply natin sa kanya. Ay, then C. Yeah. GH. Kaya meron ha. Okay, ayan na. So, ayan siya. So, kung makikita nyo, so nag-update ng value. Nag-loop tayo by I. So, 1 to. So, ang unang value niya will be 1. So, since initialize natin siya by 10. So, 10 times 1 will be 10. So, yung value malalagay na kay A. And then, yung value nito malalagay na rin kay B. So since naka-2 na to, so, second loop will be yung I na yung magiging 2. So, since 10 na yung value natin sa A, 10 times 2 na. So, magiging 20. So, yung vice versa, yung value ng A na magiging 20. Yung 20 times 3 na. So, next loop na natin will be 3. So, magiging 60 na. So, hanggang magtuloy-tuloy na. So, yan siya. So, yun. So, ganun gamitin si function passing by reference. So, yun siya. So, yun yung dalawang gamit by function. So, depende sa program na gagawin nyo. Kung saan nyo gagamitin yung dalawang rules na yun kay function. So, pwedeng kayong gumamit ng passing by value. Kung gusto nyo merong return value or isang data lang yung gusto nyo makuha. Pero kung gusto nyo multiple data ang bumalik sa inyo o yung bumalik sa pagtawag ng by function, ang gagamitin nyo ay by reference. So, yun lang naman siya. So, ayun. Sa ngayon, ito lang muna ituturo sa inyo. So, salamat sa panood. So, at sana may meron tayong natutunan sa araw na ito. Thank you po. Bye-bye. Hey, I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay.